ating Ama sa Langit at ng Kanyang Anak, ang ating Panginoong Jesucristo, at ngayon nangangasiwa sa Kanyang Iglesia ang Banal na Espiritu, mensahe na may kinalaman bilang si Kristo ang ating kaaliwan. Christ is our Comforter. 2 Korinto, Kabanatang 1, talatang 3-5, sulat ni Pablo sa iglesyang ito na sinabi niyang, purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumula ng lahat ng kaaliwan. Inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya ay makatulong naman tayo sa mga nahahapis. Sapagkat kung gaano karami ang aming paghihirap dahil sa aming pakikipag-isa kay Kristo, gayon din naman karami ang aming kaaliwan kay Kristo. Ito po ang napaka-positibong pananalita ni Apostol Pablo para sa mga kapatiran unang iglesia noon sa Corinto. At kanyang ipinababatid sa kanila ang kalikasan ng Diyos, ipinababatid sa kanila ang ministeryo ng Diyos sa kanila, ang ministeryo ng pagbibigay kaaliwan na kailanman ang lahat ng mga paghihirap ay tinutumbasan ng mga kaaliwan naman ng ating Diyos Ama sa langit. Kaya sabi, glory be to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who is He, a comforting Father, and God, who is the source of all comfort. Ang mga kapighatiang ito ay given sa buhay na ito, meaning it is there, built in to every suffering. Ang sabi, there is an equivalent help or comfort. Christ is our comforter. Kapag tayo ay kino-comfort, we feel better at di na tayo gaanong nababalisa. Nababawasan ito at nawawala. Napapabilis nito ang paggaling ng ating mga damdamin. Naibabalik nito ng normal ang ating buong pagkatao. Ang pag-iisip natin, ang damdamin at lakas, dinadala nito tayo sa isang positibong kalagayan ng buhay. Yan ang isa sa mga dinudulot ng ministeryo ng kaaliwan. Kapag tayo ay inaaliw, ito ay ginagawa sa atin na intentional o sinasadya. At kapag tayo ay inaaliw, alam natin na nais nilang nandyan sila sa ating tabi at ang kanilang intensyon ay malinaw at ang gumagawa nito sa atin ay nakakaunawa ng kalagayan natin sapagkat nakaranas sila nito, sapagkat pinagdaanan nila ito. Sa makatuwid ay idinaragdag nila ito sa atin. Idinaragdag nila ang kanilang sarili sa atin upang kayanin nating buhatin ang anumang mga mabibigat na pasanin na pinagdaraanan natin at nararanasan natin. Ito ay nakasalig sa empathy. Ang pagbibigay kaaliwan ay nililikha mula sa empathy. It means di lamang sa pakikiisang damdamin, kundi pakikiisa sa pagtulong, pag-aambag ng panahon at lakas at maging ng resources upang tayo ay may panumbalik sa normal. Ito ay aktwal na pakikihati sa mga mabibigat na pasanin. Nakakatulong ang ministeryong ito upang mapabilis ang ating paggaling, mapagaan, ika nga, again, ang dalahin natin sa buhay. Pangatlo, isinasagawa ito ng nonverbal, lalo na sa mga Pilipinong hindi naman kagaya ng mga kanluranin na hayag ang mga damdamin at pananalita kung makipagrelasyon at magsabi sa kapwa ng kanilang mga iniisip at nararamdaman.
Sa marami sa mga Asyano, lalo na sa Pilipino, isinasagawa ito na ng non-verbal na kilos, gaya ng pagiging malapit na higit kaysa sa dati. Ito ay kagaya ng paglalaan ng panahon, ng pakikinig, at kapag minsan ay may mga paghaplos pa nga, ito ay mga non-verbal na kilos at napakahalaga at kadalasan ay ginagawa sa pamamagitan ng tinig ng pagtanggap at mararamdaman na nag-aalala sila sa atin. Subalit kalimitan nga ay wala kang maririnig kundi ang pag-akbay, kundi ang pakikiiyak at pakikidalamhati at pakikiisa sa iyong tinatahak na panahon. Maraming mga advices na binibigay, nakikidalamhati, nakikihati sa ating mga kalungkutan, nakikiisa sa ating mga damdamin, at hindi tayo hinihiwalayan hanggat di tayo nakikitang panatag at kaya na natin manumbalik sa dati nating gawain. At kalimitan, itong ministeryong ito ay tailored. Ipinagkakaloob ang ministeryong ito according to the needs and situation of the recipient. Kaya mga magulang at mga kapatid, mapapansin ninyo, napakahalaga ng ministeryo ng pagbibigay kaaliwan sa ating mga pangailangan. Ito ay talagang napaka-importante. Kapag may nangaaliw sa atin, dala-dala nila ang kanilang mga pagmamahal upang ialay at ipagkaloob sa atin ayon sa ating konteksto, ayon sa ating kalagayan. Ang sabi ni Pablo, kung babalikan natin ang mga talata kanina, sa 2 Korinto, Kabanatang 1, talatang 3-5, purihin natin ang Diyos at ang Ama ng ating Panginoong Jesucristo. Siya ay mahabaging Ama, siya ay Diyos na pinagmumulan ng lahat ng ating kaaliwan at inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya ay makatulong naman tayo sa mga nahahapis o mga nandoon sa kalagayan iyon, sapagkat kung gaano karami ang aming paghihirap dahil sa aming pakikipag-isa kay Kristo, gayon din naman karami ang aming kaaliwan kay Kristo. Bakit nga ba tayo nangangailangan ng kaaliwan? Sapagkat daraanan natin ang iba't ibang pagsubok sa buhay na ito. Daraan tayo sa maraming pagbabago ng panahon, ng sarili mismo natin. Daraan tayo sa pagbabago ng paligid. Lilisan ang marami at mananatili ang iilan. Magpapapalit-palit ang mga tao at henerasyon sa maraming panahon at walang permanente sa buhay na ito. Naalala niyo ba si Lazaro nang mamatay? Alam ni Jesus kaagad ang dapat niyang gawin. Dapat niyang bigyang kaaliwan. Sa pamamagitan nito ay pumunta siya roon, pambigyan at isakatuparan ito sa mga nauulilang mga kapatid ni Lazaro, si Marta. At ang sabi niya nung naroroon na siya, ako ang pagkabuhay at ang buhay. Siya na sumasampalataya sa akin, bagamat mamamatay, ay muling mabubuhay. At binanggit niya ito sa Kabanatang 11, talatang 35 ng Juan. At alam nyo, ay nakapagbigay kagaanan ng kalooban ito kay Marta. At ang sabi niya, alam ko naman pong may parating na ganung mangyayari sa darating na panahon. Subalit, hindi alam ni Marta na ora mismo sa araw na yon, ang kaaliwang ito ng Diyos ay magiging literal at masasaksihan ng kanyang dalawang mata. Yung mapapansin nyo ang talagang aktual at pakikiisa, pakikidalamhati at ang maganda roon ay ang pagbibigay ng mga mensahe ng pag-asa, ng kagalakan ay namutawi sa bibig ng ating Panginoong Jesucristo. Alam ni Jesus ang parating na mga sakuna sa buhay
ng mga tao at sa kanyang mga banal. Kung kaya't pagkakita niya sa kanila ay sinabi niya, ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa daigdig na ito ay makararanas kayo ng kapighatian. Subalit huwag kayong mag-alala, mga galak kayo, akin ang napagtagumpayan ang mga ito para sa inyo. Yan po ay isa na namang kaaliw-aliw na mga pananalita ng ating Panginoong Jesucristo. At alam niyang iiwan niya ang mga alagad at mga lulungkot ito, mga lulumo, mawawalan ng motibasyon. At maaga pa ay binabanggit na ng ating Panginoong Jesucristo sa kanila ang mga comforting words na ito, lalo na sa kabanatang 16 at talatang 13 ng Juan. Ayon sa mga pangunahing talata na paulit-ulit nating binasa kanina, ay mapagtatanto ninyo na una, may Diyos na pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan. Kaya kung meron tayong ministeryo ng kaaliwan, na pagbibigay kaaliwan sa ating kapwa, matanto ninyo na kayo ay nagiging extension ng ministeryo ng Diyos para sa ating kapwa. Ang sabi sa talatang 3, purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan. Kung kaya ang kaaliwan ay pinagmumulan ng mga ito ay ang ating Diyos, ang sabi sa talatang 3 na yan. Meaning there is nothing that you need that God cannot provide you. In fact, He has provided you already with the eternality of existence, with life eternal, with love eternal, because God is love. He is the source. Ang sabi sa talatang 3 yan, the fountain, the unlimited resources of all the strength that you need in this life, of all the comfort you need in this life, is the omnipotent God, the omniscient God, the omnipresent God. At ang pangalawang pagtatanto ninyo sa mga talatang iyan ay ipinagpatuloy na sabihing tayo ay inaaliw ng Diyos upang maging kaaliwan din naman tayo sa iba. Malinaw, karanasan na ating mararanasan sa Diyos at ang kaaliwang may pagkakaloob niya sa atin ay dapat ay maging isang regalo din natin sa iba. Ang sabi dito sa pangalawang ito na binanggit diyan ay upang maging kaaliwan din naman tayo sa iba. Ayan po ang binanggit diyan. Inaaliw niya tayo sa ating mga kapigatian upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya, makatulong naman tayo sa mga nahahapis. Yan ay nasa talatang 4. At therefore, merong objective, may layunin ang pagbibigay at pagsasakatuparan ng ministeryong ito ng Diyos sa atin upang tayo naman ay maging ka-duplicate ng Diyos, extension ng Diyos, at maging kaaliwan din naman sa iba. So we must realize that we have been given more than what we could ask for. Magiging patuloy na kalakasan, enerhiya at motibasyon ng bawat isa sa atin upang isulong ang mga buhay sa dako paroon.